Sabi ng Allah sa Quran, kung lahat ng dagat maging tinta at magsulat ng kalimatullah, yung mga salita ng Allah, yung mga pangalan ng Allah, yung kalwalatihan ng Allah at yung puri ng Allah, at yung lakihan ng Allah, kung sulat lahat ng dagat maging tinta, magsulat ng kalimatullah, mga salita ng Allah, mga papuri ng Allah, tapos na yan lahat ng dagat. Hindi na tapos yung kapurihan ng Allah. Dahil yung the praise of Allah, yung kapurihan ng Allah, yung kalwalatihan ng Allah, unlimited. Walang limitation. Hindi yung mga attributes ng Allah, unlimited. Kung may nabaniwala na isang tao na Allah may limit, hindi siya maniniwala sa Allah. Si Allah subhanahu walang limitation. Lahat na yung attribute niya unlimited. Halimbawa, kung siya yung mahabagin, unlimitedly merciful. Kung siya yung generous, unlimitedly generous. Kung siya yung akbar, unlimitedly akbar, dakila. Kaya yung lahat ng attribute ng Allah is unlimited, infinite. Yung kalaman ng Allah, walang limitation. Ano nangyari hanggang sa araw ng Bogogom at lampas ng araw ng Bogogom? At walang hanggang ano nangyari, lahat alam na Allah. Dahil yung knowledge niya, yung kaalaman niya, unlimited. Unlimited, no limitation. Tayo alam yung anong nangyari, but hindi tayo alam anong susunod, di ba? So Allah walang present, walang past, walang future. Alam niya lahat to. Hindi pwede sabihin na dati, tapos na yon, tapos susunod, hindi pwede sabihin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil wala siya under the time. Kaya lahat ng tayo sa tunay na Muslim, paniniwala namin, Allahu la makanu la zaman. Sa Allah, wala kailangan siya ng lugar at Allah wala kailangan siya ng oras. He's free from the time and space. That is the power of Allah subhanahu wa ta'ala. Na kanina yung basa ko yung sa isang wazifa, yung nang binigay ni Prophet Muhammad sallallahu sa asawa niya. Yung asawa niya na umaga na mag-zikr siya. Tapos magturo ng Prophet Muhammad sallallahu sa kanya na, sabi ni Prophet Muhammad sallallahu sa asawa niya na mag-zikr siya na buong umaga, sabi niya, yan na lang magandang zikr. Anong zikr sabi niya? Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi, wa riza nafsihi, wa zinata arshihi, wa midada kalimatihi. Sabi niya, sabihin mo na kalulati ng Allah at puri ng Allah na gagawin ko. Ano yung edad ng likha niya? Ano yung edad ng likha niya? Anong edad? Ilang isda? Ilang yung atoms dito sa lupa? Ilan yun? Bilangin. Ano yung bilang ng likha niya? Mapuri ako kay Allah at kalwalating na Allah na gagawin ko, ano yung bilang ng likha niya? Okay. Halimbawa, dito sa lupa, Earth, planet. Ilang planet sa mundo na yun, sa universe? Sa galaxy natin, tinatawag ng mga scientists, Milky Way Galaxy. Ilang stars sa Milky Way Galaxy? 300 billion stars. Galaxy natin. Tawag ng yung mga scientists, Milky Way Galaxy. Ilang stars? Between 300 billion. Ilang galaxy lahat sa universe? 300 billion galaxies. Bawat isang galaksya, 300 billion stars. Bilangin nito. Pwede ba bilangin ito? 300 billion galaxies. Sa bawat isang galaksya, 300 billion stars. Ano lakihan ng yung stars? Meron na star dito sa Milky Way Galaxy, millions of times bigger than Earth. Yung araw na yung kita araw-araw, yung sun, millions of times bigger than Earth. At yung temperature sa araw,
The temperature ng araw, millions degrees centigrade. Kukulo ng tubig, 100 degrees centigrade. Mainit na yung tubig na, buwal na. Kung 2,000 degrees centigrade, tunaw na yung bakal. Tunaw na bakal, 2,000 degrees centigrade. Ano yung temperature ng araw? Millions ng centigrade. Kung malapit na yung araw, konti lang, sunog tayo lahat. Kung malayo, konti yung araw, maging freeze tayo lahat. Maging yellow tayo lahat. Sinong control ito? Sa Allah subhanahu wa ta'ala. May control. Tapos ikot-ikot yan. Ikot yung araw, ikot yung buwan, ikot yung lupa. Maging araw, gabi, araw, gabi, araw, gabi. Control ng Allah. Perfectly. 100%. Walang delay. Anong yung sunset na yon? Susunod ng taon, ganun din yung sunset. Ano yung sikat ng araw? Ganun din sa susunod ng taon. Ano yung lubog ng araw na yun? Sa next year, ganun din yung oras. 100%. Paano man nabilang ng likha ng Allah subhanahu wa ta'ala? Nasabi mo, Subhanallah yuhamdihi adada khalqi. Gagawin ko ng kaluwalhati ng Allah at pupurin ng Allah na ano yung bilang ng likha niya. Sa katawan natin, 100 trillion cells. Likha ng Allah lahat ng cells. Sa katawan natin, 100 trillion cells. Sa bawat isang trillion, 1,000 billion. So 100 trillion, multiply by 1,000 billion, yan ng cells sa katawan natin. Dito sa utak natin, meron mga electrical points. Tinatawag ito neurons. Neurons. Ilan yun? Dito sa utak natin, 100 billion neurons dito sa utak natin. Connection, electric connection. 100 billion connected sa katawan natin. Sa mata, sa ilong, sa tenga, sa kamay, sa skin. Kung may hawak ka ng mainit, may signal dito papunta sa utak na mainit yan. Mabilis. Kung hawak ka na malamig, may signal dito papunta sa utak. Yung hawak mo na dito malamig. Mabilis. 24 hours. 100 billion neurons dito sa utak natin. Tapos may wiring. Papunta sa katawan natin. May wiring dito galing sa utak. Sa buong katawan may wiring. Ginawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi pwede tayo bilangin ng yung likha ng Allah. 100 trillion cells sa katawan natin. Isang cell kung lagi sa microscope tapos mag-magnify ka na thousands of millions of time, kita dun sa loob ng parang isang city, parang New York City. Malaki isang cell. May mga factory doon, may mga reactor, may mga refinery. Isang cell lang. At sa bawat isang cell, meron ng DNA. As a DNA yung information, kahit yung malaki hard disk, mas malaki pa doon information sa DNA. May DNA information. At lahat ito control ng Allah subhanahu wa ta'ala. The DNA is completely system. What you are going to do, how you're going to have your muscles, your proteins, your eyes, your nose, everything is in the DNA. And 100 trillion cell, bawat isang cell, kailangan ng 1.3 volt kuryente. Tayo na maglakad-lakad, magtakbo-takbo, yan gawa ng kuryente sa katawan. 100 trillion cells, bawat isang cell, kailangan ng kuryente 1.3 volt. Multiply. 100 trillion multiply by 1.3, 130 trillion volt na kuryente kailangan sa katawan natin. 130 trillion volts. Yan na kuryente kailangan na isang tao. Yung sperm galing sa lalaki, the normal ng sperm, 200 million cells. Isang cell lang na maging anak, magbata, isang cell lang. But yung sa isang sperm na isang basis lang, 200 million cells. Paano magbilangin ng likha ng Allah? Kaya kung sabi mo, Subhanallah yuhamdihi, adada khalqi, sabihin ko ng kaluwalhati ng Allah at pupurin ng Allah, ano yung bilang ng likha ng Allah? Hindi na pwede tayo bilang ng likha ng Allah. 300 billion stars sa bawat isang galaksya. Sa
Lahat ng galaksya, 300 billion galaxy. Ito sa unang langit lang. Yan ng lupa bilog, yung langit bilog, meron pangalawang langit, pangatlo, pang-apat, pang-lima, pang-anim, pang-pito. At sa taas ng pitong langit, bilog din yung arsh. Ano yung arsh? Parang headquarter ng likha ng Allah. Lahat ng control andun. Andun yung hard disk. Ano yung hard disk? Luhe Mahfuz. Dun Allah na mag-program lahat. Ano nangyari andun sa arsh? Arsh is spherical, bilog, at meron ng hard disk. At Allah na mag-control na yung lahat ng likha niya. Siya yung hari. Siya yung control na lahat ng likha niya. Ngayon, ano sabi na Prophet Muhammad SAW susunod? Subhanallah yuhamdihi, adada khalqihi, warisa nafsihi. Gagawin ko ng kaluwalhati ng Allah at papuri ng Allah, anong gusto ng Allah? Ano yung gusto ng Allah? Yan na gagawin ko. So you are making it more bigger, mas malaki. Ang susunod, wazinat arshihi. Gagawin ko ng kaluwalhati ng Allah at papuri ng Allah ng ano yung timbang ng arsh. Dahil lahat ng likha ng Allah, pinakamalaking likha ng Allah, arsh. Paano yung laki ng arsh? Hindi pwede mag-imagine. Yung lupa, yung langit, tinatawag ng mga scientists, universe, kung kita na yung langit dito sa kanan, umpisa ka doon, papunta dito sa kabila, you need to travel for 100 billion years. Ilan taon? Kung dito sa langit, umpisa ka na lang dito, papunta sa kabilang lugar, yung kalayba dito, papunta sa langit, sa dulo, you need to travel for 100 billion years. Anong speed? Speed of the car? Speed of the aeroplano? Speed of the jet fighter? The speed of the jet fighter, 2,000 km per hour. Isang oras. Yan, pinakamalakas. 2,000 km per hour. But kung travel ka dito sa langit, papunta doon sa kabilang langit, you need to travel with the speed of the light. Yung speed ng ilaw. Anong speed yan? 300,000 kilometer isang segundo lang. 1 second. Isang segundo, 300,000 kilometer. Galing ka doon, mag-speed mo, 300,000 kilometer, isang segundo. Mag-travel ka hanggang doon, sa dulo, sa langit, 100 billion years. Paano yung timbang ng arsh? Yan, pangalawa langit, mas malaki. Pangatlo langit, mas malaki. Pitong langit, mas malaki. Yung arsh is sa taas ng pitong langit, yan ang huling creation ng Allah. Wala nang likha susunod ng arsh. Yan huli. Allah subhanahu walang limitation. Unlimited. Infinite. Lahat ng likha ng Allah, sa harap ng Allah, mas malit pa sa isang bigas lang. Mas malit pa sa isang atom lang. Yan ang lakyan ng Allah. Unlimited siya. Halimbawa, makita mo yung langit. Mag-travel ka dito papunta sa lupa at sa ilalim ng lupa, sa dulo ng langit. Ganun din distance, 100 billion years sa speed ng ilaw. 300,000 km per second. Kung circumference na bilog yung langit, 150 billion light years. Kung circumference na yung bilog ng langit, the universe, you need to travel for, sabi ng mga scientists, 146. But just to estimate, and it estimate lang, baka 200 billion years pa. So yung circumference ng langit is 150 billion years sa speed of the light, 300,000 km per second. That is the first heaven. Kaya masyadong malaki yung likha ng Allah. Kaya sabi ni Prophet Muhammad SAW, yung huling tao, galing sa impyerno, tapos na yung parusan, kahit ilang milyon taon. Galing sa impyerno, may river, pasok siya doon, itim siya, dahil sunog na. Pasok siya doon, labas, puti na siya. Papunta sa paraiso, ano yung size ng paraiso niya? 10 times bigger than earth. 10 beses mas malaki sa lupa.
Yan ng huling tao papunta sa paraiso. Yung paraiso niya 10 times bigger than earth. That is how big is the creation of Allah. So ano yung susunod sabi ng Allah? Sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Subhanallah yu'amdihi, adada khalqihi, wa riza nafsihi, wa zinata arshihi, wa midada kalimatihi. Yan nagaling din sa Quran, midada kalimatihi. Ano midada? Tinta, ink. I praise Allah, I glorify Allah as much as the creation, as the count of the creation of Allah, as what Allah like for himself, as what is the weight of the earth, and what is the ink needing to write the words of Allah. How many ink need? Kung 10 dagat gagawin tinta, tapos na yan. Hindi na tapos yung papuri ng Allah. Dagdag na lang 10 dagat, tapos na yung 10 dagat, hindi matapos na yung papuri ng Allah. So yung kung sabi may dada kalimati, walang limitation. Magsulat ka na, hubos na lahat na ink, hindi pwede natapusin na yung puri ng Allah. The praise of Allah, the magnification of Allah, the glorification of Allah is unlimited. Kung gagawin mo Allah na yan, isang tao lang, subhanallah, shirk. Kung mag-isip ka na si Diyos parang tao, may kamay, may paa, tapos upo siya sa upuan, hindi ka maniniwala sa Allah. Maniwala sa Diyos, sa ribolto lang. Allahus Samad. Yung mga ibang Diyos, sanam. Ano sanam? Ribolto. Kahit sino man magsamba mong maliban sa Allah, lahat asnam. Sabi ng Allah, hazil asnam. Sa Quran, hazil asnam. They are the idols. Ngayon sa Saudi Arabia, gagawin ng asnam na yun. Sa Saudi Arabia. Yung mga hari doon nagagawin ng mga ribolto na yun. Subhanallah. Yan nasabi na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babalik yan dito na idol worshipping. Ngayon sa Saudi Arabia, gagawin ng mga idol, malalaking idol na yun. Maglagay nila sa mga road na yun, malaking idol ng mga hari doon. Shirk. Allahus Samad. Ano ibig sabihin Allah? Allah wala siya kailangan. Unlimited siya. Infinite siya. Wala siya kailangan ng oras, hindi siya kailangan ng lugar, hindi siya kailangan ng dimension, hindi siya kailangan ng direction. Hindi siya kailangan ng kahit anuman. You cannot define Allah physically. You cannot define Allah chemically. You cannot define Allah mathematically. You cannot define Allah geometrically. You cannot define Allah biologically. Because the laws of the biology, the laws of the physics, the laws of the chemistry, the laws of the mathematics, the laws of the geometry, it is for the creation. It is for the creation of Allah. And it is not for the Allah subhanahu wa ta'ala. He is free from all those laws. You cannot think Allah, that Allah can define him physically, that there Allah is sitting in some place, Allah is in some location, and Allah can go up and down. No, you don't believe in Allah. You are believing in Sanam. You believe in idol. The ribolto. Allah is infinite. Dati siya, wala siya likha ng lugar. Wala ang lupa, langit, wala lahat. Ganun pa rin siya. Unlimited, infinite. Ngayon, ganun pa rin siya. Walang ng palit. No changes. Dati na bata ko pa na meron kami isang katulong. Sabi niya, kung pupunta ka sa meron kaba doon, andun sa loob Allah. Pwede ba maniniwala si Allah may lugar sa loob ng Kaaba? Hindi pwede. Maging shirk. Dahil Allah is unlimited. Kahit saan, hindi siya kasya. Dahil unlimited siya. Kung may limit ng isang bagay, isang tao, pwede kasya kahit saan. But kung Allah subhanahu wa ta'ala, infinite, unlimited, hindi pwede kailangan siya na lugar na yan. Dahil unlimited siya. Infinite siya. Huwag na isipin. No imagination. You cannot make image of Allah. He's free from imagination. So that's for the lecture now. If there is any question, I can answer inshallah. Magkumitanong. Yan sa Quran na yatafakkur fi khalqi samawati wal ardi, yatafakkur fi khalqillah. La tafakkaru fi Allah wa tafakkaru fi khalqillah. So you think about the creation of Allah, and not to think about Allah, because we cannot understand Allah. He's above our. Hindi na pwede
imagine yung Allah. So mag-imagine tayo ng mga likha ng Allah. Na paano siya nalikha ng lahat. Para mas malaki tayo na iman natin. So lagi tayo na yung banggit, magsalita na yung tungkol sa mga likha ng Allah. Para malakas tayo iman para kay Allah subhanahu wa ta'ala. You can imagine that the distance between this one sky only to the another end is 100 billion light years. So how much the distance between the first heaven and the second heaven? Allah knows best. If a person died, the angel bring the soul to the first heaven. If he's a believer, the doors open. Then his soul can go above the first heaven, first sky. But if he's a disbeliever, the doors will not open. He will be kept in the space. Probably he is kept in the black holes, but not coming back on this earth. Because Allah said in the Quran, Allah yatawaffal anfusa hina mawtiha wallati tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Where Allah take away the soul for the people who died and those who not died but in their sleeping. And whoever Allah decided the death, Allah hold his soul. And whoever Allah is giving the life, is sleeping, Allah send back his soul. So what is the meaning to say? When you die, your soul is 100% out. But when you're sleeping, your soul is out 50%. Where do you get the 50%? Because the Prophet Muhammad said, no more nisful maut. The death, the sleeping is a half of the death. Sleeping is a 50% of the death. So if you're sleeping, your soul is out half. That's why you are not powerful now. You are weak now. You cannot have too much. You cannot see anymore. You can listen and you wake up. Your heart is beating. Your mind is functioning, but you cannot think now because your half soul is out. Bakit? Ano yung kaibahan ng kamatayan, yung matay at yung sulog? Yung matay, 100% walang kaluluwa. Yung tulog, merong 50% kaluluwa. Kaya may na siya. Tulog siya tapos hindi mag-isip. Mag-dream lang siya. So marami siyang function wala dahil 50% kaluluwa wala. But yung matay, 100% wala. Kaya sabi na Allah, sino yung matay, hawak ng Allah yung kaluluwa niya, hindi babalik. Kung sabi ng tao na babalik dito sa mundo, tapos pupunta sa living, tapos buhay yung tao, maling aral. Hindi sa Quran yan. Sa Quran, dalawang buhay. Awwalahu akhirah. Awwal and the last. Walang pangatlong buhay. Dalawang buhay. Isang buhay dito ay isang buhay sa kabila, sa araw na puhukom. Buhay tayo lahat ulit. Ano yung nangyari sa azabi ka ba sa kaluluwa? Hindi sa katawan. Dahil yung kaluluwa na mag-examination at magtanong, marabo ka, mandino ka, hindi sa katawan. Dahil katawan patay pa. Araw na puhukom na magbuhay. Sa buong Quran, dalawang buhay, dalawang kamatayan. Kaya sabi ng Allah sa Quran, Qalu Rabbana amatna snataini wa ahyayna snataini fa'tarafna bi dhunubina fa ila khuruj min sabil. Sabi nila na, oh, our Lord, yung Panginoon, ikaw bibigay sa amin na dalawang kamatayan at dalawang buhay. Ngayon aminin kami ng mga kasalanan. Pwede ba labas dito sa impyerno? So dalawang kamatayan, dalawang buhay. Okay. Paano yung dalawang kamatayan? Bago ba na pinag-anak, wala pang kaluluwa sa tiyan ng nanay niyo? Andun yung katawan, walang kaluluwa. Ano tinatawag ito? Kamatayan. Dahil wala pang kaluluwa. Kung pasok yung kaluluwa sa tiyan ng nanay, yung bata, magibuhay na. Ito unang buhay. Labas siya sa tiyan ng nanay, buhay pa rin. Hanggang napapunta malakul maut, kinuha ng kaluluwa, tapos na yung isang buhay, unang buhay. Ano nangyari na yun? Matay na dahil iwala yung katawan at kaluluwa. Pangalawang kamatayan, tapos na. Wala na susunod na kamatayan. Kailan pa yung pangalawang kabuhay? Araw na pagkukun. Yan na sa Quran. Kung sabi ng mga scholar na balik dito lupa, tapos pasok dun sa lupa, tapos buhay, yung subhanallah, wala sa Quran yan. Sa Quran, dalawang kamatayan. Kahit sa buong Quran, dalawang buhay, dalawang kamatayan. Kaya sabi ng Allah, awwalahu, ito awal, unang buhay. Akhir, uli, kabilang buhay is akhir.
So wala na yung pangatlong buhay. Yung mga Hindu maniniwala pitong buhay. So mga Muslim, iba-ibang Muslim, 3 buhay. Hindi, wala 3 buhay, 2 buhay na. Okay, so kahit yung Firaun doon sa Egypt, kita na natin, di ba, katawan ni Firaun. Kita ba ninyo may buhay doon, may kaluluwa? Wala. Katawan lang. Saan yung parusa kay Firaun? Yung sa kaluluwa niya may parusa. Okay, so yung parusa ng kubur sa katawan. Dahil katawan yung parusa ng kubur sa kaluluwa, hindi sa katawan. Dahil kung isang tao na matay, meron tayo kafan, di ba, yung balot, tela. Sa kaluluwa may kafan din, galing sa Allah. Dadali ng mga anghel. Kung mabuti yung tao, yung kaluluwa, mabuti yung kaluluwa, yung kafan niya mabago, maganda, malinis. Maganda amoy. Kung masama yung kaluluwa, dalhin na yung anghel na marumi, mabaho na damit. Andun yung balot. Akis na papunta sa langit, hindi ma-open yung pinto ng langit. So kaya kung dalawang balot na yung sa katawan may balot, may kaluluwa may balot, ganun din dalawang kubur. Dahil likha na lahat, dalawa. Pares. So isang yung kabar, yung kubur, grave, living para sa katawan. Isang living para sa kaluluwa. Kaya sabi na sa Quran, yung dalawang lugar ng kaluluwa. Iliyun, si jin. Iliyun yung lugar na matas. Andun yung lahat ng kaluluwa na mabuti. At sabi na Allah sa Quran, si jin. Yan ang lugar ng masabang kaluluwa, si jin. Ano ibig sabihin ng si jin? Sijan, jail, kulong. So yan ang dalawang lugar ng kaluluwa na banggit sa Quran, sa Suratul Mutaffifin. Iliyun, yung lugar na mataas, dun yung lahat ng magandang kaluluwa. Sa unang langit hanggang sa 7 langit, iba-ibang status. Yung si Prophet Abraham, sa 7 langit siya na dun papunta si Prophet Muhammad sa Miraj. Kita niya kay Prophet Musa sa 6 na langit. Kita niya kay Prophet Ibrahim sa 7 langit. Bakit hindi Abraham dun sa lupa? Bakit si Musa hindi sa lupa? Bakit dun yung kaluluwa? Siyempre dun yung lugar ng kaluluwa. Yung iba Muslim nakala nila yung Prophet Muhammad kaluluwa dun sa Madina. Hindi yan sa Madina. Inshallah sa 7 langit si Prophet Muhammad sa lupa na yung kaluluwa niya. So yan na mali na marami Muslim na scholar. Kaya marami mga lugar na Pakistan, India, Bangladesh, Iraq, may samba sa mga kubur. Kala nila na yung buhay yung tao dun sa kubur. Hindi yan tama. Wala na buhay dun kahit matayon kahit. Sabi Allah, Ma'anta bi masmiya amin ashabil kubur. Innaka la tusmi'ul mauta. You cannot hear those who are dead. Okay, so yung kaluluwa, andun yung consciousness. At dalawang lugar ng kaluluwa, iliyun at sichin. Okay, inshallah. Okay, magandang tanong na yung dyan ng nanay, isang kubur. Doon galing yung buhay, di ba? So yung labas sa dyan ng nanay, buhay na. First. Kung labas sa dyan ng lupa, araw na buko kung labas, buhay na. Okay. Na kung tapos na yung mundo, first trumpet, yung Israfil, patay na lahat. Pati Israfil, patay din. Pati Jibril, patay din. Mikael, patay din. Malakul Maut, patay din. Lahat patay. Unang trumpa. Tapos buhay yung babalik buhay ng Allah kay Israfil, magpagalawang trumpa. Bago pa ng pangalawang trompa, may tubig galing sa langit, papunta sa mga kubur, mga grave, labingan. Tapos may katawan dun na maging bago na, wala pang kaluluwa. Noon yung si trompa, si Israfil, balik yung kaluluwa, labas tayo sa lupa. At sabi ng mga tao, Qalu ya waylana, man ba'athana min marqadina, hada mawadur ramanu, wa sadaqal mursalun. Sa araw na po kung sabi ng mga tao, galing sa libingan, sino maggising sa lugar namin na magtulog kami? So wala na alam na dati na lupa tayo, patay, dead. Yung kaluluwa na may porosa, yung kaluluwa na may entertainment, hindi sa katawan. Yung katawan na maging buhay, araw ng paghukom. Kaya sabi ng Allah sa Quran, Barzakhu ila yawmi yub'atun. Barzakh, aran, wall, barrier between the soul and the body. Sa katawan and kaluluwa may barzakh.
So hindi pwede balik yung lupa, yung kaluluwa. Hanggang sa araw ng paghukom. Ila yomi yubasun. Barzakhun ila yomi yubasun. Kaya tawag ito barzakh. Yung ng kaluluwa, yung may parosa, may entertainment, yan tawag barzakh. Andun yung sa barzakh yung kaluluwa. Hindi sa lupa. Mali yung aral na ibang scholar. Okay? Okay. Yung Ar-Rahman al-Shistawa is, ibig sabihin nito na control ng Allah lahat ng likha niya sa throne, sa arsh. So arsh is not a throne, hindi siya upuan. Bilog siya yung arsh and Allah controls sa creation through arsh. Katulad kung sabi ng dito sa BBM sa trono ng Pilipinas, wala na trono dun sa Malacanang. Ano ibig sabihin ng nasa trono siya na siya yung control ng Pilipinas, okay? So kung sabi Ar-Rahman al-Arsh istawa, alam na mag-control ng likha niya, okay? At yung arsh is the biggest creation, parang headquarter ng creation. Headquarter na malikha ng Allah. At mayroon na doon yung isang arsh, meron doon isang loy mapus. Ano yung loy mapus? Parang hard disk. Okay, lahat na programming andun sa loy mapus, hard disk. The arsh is like a computer headquartered. Everything is coming from arsh because it's controlling. Example, the universe, the galaxies, the stars, the magnetic field, energy, the power, everything is controlled from the arsh. Arsh is the control head, is the headquarter of the creation. And it is a hard disk, which Quran may mention it Duhe Mahfuz. So, all the programming come from the arsh, but your will is still there. You cannot say that I'm doing it because it's, no. It's written, but Allah knows what you will do. Allah knows you will go to the right way or you will go to the wrong way. So according to Allah, His knowledge, He write it down everything on the arsh with the Lawh Mahfuz and all the programming coming from there. Whatever the angels are doing like rain or the agriculture, they all get the command from the arsh, from the Lawh Mahfuz. So yung Damilu arsh yung malaikat yung may samaniya. Sa araw na paghukom ng buhat ng yung anim na anghel ng buhat ng yung arsh. So we don't know the what is the meaning. So syempre yung arsh isang likha pa rin. So may baka yung malalaking anghel na buhat ng yung. So it's nothing to do. Yun na mali na yung mga scholar na sabi nila si Allah upo sa trono tapos buhat ng anghel. So anong klase Diyos na buhat ng likha niya? So hindi yan tama, mali yun. And Allah hindi siya kailangan siya na upo. Okay? Kung maniniwala sila na Allah upo sa trono, tapos buhat ng anghel, subhanallah, si Allah magbuhat ng likha niya? Ano klaseng na Diyos na maniniwala ninyo? Si Allah walang kailangan siya na upo. Okay? You cannot make it Allah like a human being. Wag na yung gagawin mo Diyos parang likha niya, okay? So hindi siya kailangan Allah na upo or lakad or atas, baba, hindi. Hindi siya dahil unfinished siya, unlimited siya. Wala siyang iba-ibang situation, no. He is the perfect. Kaya sabi natin, subhanallah, kalwalatin na Allah, wala siyang defect, wala siyang error. So He doesn't need to have, He can hear, wala siya kailangan na tenga. He can see, but He doesn't need the eyes. He can do anything without any body. Okay? So Allah, wala siyang katawan, wala siyang kaluluwa. Okay? Siya yung likha ng katawan, siya yung likha ng kaluluwa. If you can think about Allah, your mind will become crazy. You cannot think about Allah. We cannot even think about the creation. Ilang klaseng doktor na yun sa mundo? Ilang libong klaseng doktor? May doktor sa kidney, meron doktor sa liver, meron doktor sa puso, meron doktor sa utak, psychiatrist, psychologist. We cannot understand ourselves only. How you can understand Allah? Anyway, hanggang na yun yung lahat ng tao na 8 billion people, we cannot understand the katawan ng tao. Paano, malayo ba yung magtindihan ng kaluluwa? Doctor don't know what is the soul. We know the soul because we read in the Quran. The soul, what is the example of the soul? Yung kaluluwa. Parang kuryente. Like this electric fan, 220 watt. Kung gagawin 110, mahina yung electric fan. Kung ilaw, maging kalati 110, mahina yung ilaw na yun. So yung kaluluwa ng sa loob ng dyan, sa katawan natin, parang kuryente. Energy, force, power, lakas.
galing sa Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala likha siya ng katawan at likha niya yung kaluluwa sa utos niya. Paano siya likha na yung katawan? Sa alikabok at tubig. Alikabok at tubig. Kung hindi ka maniniwala sila na punta ka sa laboratory, dadali mo lupa, halo tubig, mag-analyze na lang dun sa laboratory. How many percent of oxygen, how many percent of hydrogen, carbon, magnesium, iron, silicon, mag-compare sa tao, parehos. Ano yung composition ng tubig at lupa? Ganon din composition natin nasa katawan. So katawan, likha ng Allah sa lupa, kaluluwa, likha ng Allah sa utos niya. Kaya sabi ng Allah, "Isasalunaka ani ruh, qul ruh min amri rabbi, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila." Tanong nila tungkol sa kaluluwa, sabihin mo sila na kaluluwa likha ng Allah sa utos niya, min amri rabbi. Galing sa utos ng Allah. Likha niya na yung Panginoon mo sa utos niya. So yung kaluluwa na likha ng Allah sa utos niya. وَمَا أُوتِيتُ مِنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. And you are not given the knowledge but very little. Limited yung knowledge natin. So we cannot even understand the creation of Allah. How much more we can understand Allah subhanahu wa ta'ala. Okay?